Hey everyone, Shella here. So for today's tutorial, I will be teaching you how to scan and edit pictures or documents using Photoscape software. So this tutorial po is for beginners, and I think Photoscape software is the easiest editing software na pwede ninyong magamit. Kahit bata po siguro pwede na po nilang matutunan agad. Okay, so let's start. First po, open natin yung ating browser. So, we can download yan. So, dito po tayo ulit sa Google. Then, type lang natin yung Photoscape para po may download natin yung software. Then, click po natin itong website nila. So, I will be putting the link in the description below. Then, once na nandito na po tayo sa ating website, click lang po natin yung free download. As you can see, meron po tayong two download buttons. Either of the two, pwede mo pong i-click yan. So, sabi dito, this software is Microsoft Windows compatible. So, compatible po siya sa Windows NT 2000, XP, Vista, 7, 8, or 10. And then, if you are a user of Windows 98 or me, use Photoscape 3.4. So, ito po yung download link for Windows 98 or me. And then for Windows 10 or Mac, yan, Photoscape X naman siya. So, once na-click nyo po itong download button, open nyo lang po yung file, then run the program, then follow the procedure po in downloading. So, okay na po yun. Once na masundan nyo po yung procedure, naka-download na siya. Okay, so, minimize na natin ito. Then, let's proceed po to scanning. Ang gamit ko pong scanner is yung Epson L210. Bali, yun po yung 3-in-1 printer na meron na pong printer, photocopy, and then scan. Napakaganda po talaga ng printer na to kasi hindi na po kayo kailangan lumabas para magpagawa ng mga ganyang services kasi meron ka na sa bahay nyo. Lalo ngayong pandemic na hindi kayo basta-basta makakalabas, pero kailangan sa school, yan, maganda po ang mga Epson printers. So, I think mas maganda na bilhin yung printer is yung mga ganyan 3-in-1, lalo for homeschool purposes. And then, pwede nyo rin po siyang gawing business. Okay, so yung ID, nilagay ko na po sa scanner kanina. Then, click na lang po natin yung Epson scan, double-click lang po. Then, choose na lang po kung anong klaseng printer siya, so Epson L210. Then, click OK. Yan. So, naka-default na po dito ang mga settings. So, ang gamit ko po ay professional mode. Then, click na lang po natin itong scan. Yan. Dito po sa settings, sa location po, dito po siya masasave sa my picture. So, pag nascan na po yung document natin or yung picture, dito po siya masasave sa My Pictures folder. So, mamaya papakita ko po yung kung nasaan po yung My Pictures folder. Then, dito po sa prefix, ito po yung parang file name. So, nilagyan ko na po dito ng scanned ID para po pag na-scan na po ito, madali ko na po siyang mahanap sa My Pictures folder. And siguro yung start number natin, gawin natin siyang 001. And sa image format naman po, dahil picture pong ginagamit, .jpeg file po siya, format or file, para po pwede siyang ma-send kahit saan. Pero kunwari po, document po ang ini-scan nyo, pwede nyo rin po siyang i-convert as PDF. Yan. So, since image po or ID yung i-scan ko ngayon, .jpeg na lang siya. So, once okay na yan, click na lang po natin yung OK. Yan. So, yan. Scanner is warming up. So, let's just wait. Mabilis lang naman to mag-scan. So, if you are planning po to buy a printer, yan, I recommend po Epson. Marami na pong bagong labas ngayon ng mga Epson printers.
Kasi yung Epson L token is obsolete na ata. Wala na po atang ganyan. Pero yung sa akin kasi buhay pa. Kaya napakaganda po talaga sabihin. Napakatibay po talaga ng Epson printers. Kasi hanggang ngayon niligamit ko pa rin siya. Yan. So, ini-scan ko po ngayon is yung front part po ng ID. Yan. So, okay na siya. Nasa-scan na siya. And then, sinasave niya. Yan. So, ito po kasi ay naka-automatic na. Pagkatapos mo-scan, pinapakitaan na po kung saan siyang folder. E, paano kung maaaring hindi niyo po alam kung saan siya na-save? So, yan. Next ko po yun. So, mangyari, punta po tayo sa Start button. Then, click po natin yung computer. Dito po sa left side, marami po dito mga folders din. So, pipiliin po natin yung pictures. Ayan. Ito po yung documents, music, pictures, and videos. Sabi po din kanina di ba dun sa scan, ang location daw po ng mga na-scan na documents is sa my pictures. So, ito pictures. Hanapin lang po natin yung file name na scan ID. Ayan. So, ito po siya. Scan ID 001. Ito po ang ating sample na ID. So, ito po ay i-edit mamaya kasi tabi siya. Ayan, export na natin siya. Then, scan naman natin yung back part. Okay, so same procedure, scan. Direct scan na lang natin siya. So, napansin nyo yung number naging 002 kasi natapos na yung 1. So, next na scan is 2 na. Then, if na-scan ka pa na susunod, so 3. Pagtama na lang dito yung prefix para mas madali mo siyang mahanap sa pictures folder. So, click OK. And so, magsascan na siya ulit. And so, madali lang naman siya mag-scan. Hindi naman siya nilahang. So, itong editing software natin is napakadali lang po. Pwede pong magawa or mapag-aralan po ng bata. Yan, so okay na po yung ating back part ng ID. Na-scan na po siya. So, ito po automatic na po nag-open kung saan folder po siya na-save. And so, ito yung scan ID 001. Ito po yung Windows Photo Viewer. Ito po. Then, ito po yung next. Ito yung back part. Ito yung front part. Ito yung back part. So, yan. Scan na po natin yung ID. X na lang. Close natin yung mga program. And let's proceed to editing. So, ito po yung ating Photoscape Software. Yan. So, double-click nyo lang po siya para mabuksan natin. Then, click nyo lang po yung editor for editing. Yan. So, nakikita nyo, wala po tayo dito image. Kasi, syempre, mamimili pa tayo. So, dito po sa left side, upper left, dito po yung mga folder. So, diba sabi doon, nasa pictures folder daw po siya. So, punta kayo sa may computer. Sa libraries na na yan. Ayan, hanapin natin yung pictures. Nasa may pictures po siya ang folder. Dito po sa lower left, dito na po yung mga laman ng my pictures folder. So, hanapin lang po natin yung scan ID. Kasi pinakadulo siya. Ayan. So, ito po yung una natin, yung front part. So, ang gagawin nito is i-align natin siya para hindi siya tabingi. So, first na gagawin natin is crop muna natin siya para mawala po yung white background. Kasi ang kailangan lang po natin is yung front, ay yung mismo ID.
So, click nyo lang po itong crop. Then, click nyo yung mouse, then drag. Yan, drag hanggang doon sa part ng my ID. Then, click nyo lang po yung crop. Yan, so lumaki po siya, diba? Yan, so malinaw po yung magkakascan natin. Then, paano po natin ito may straight? Stabilize siya. So, click nyo lang po itong home. Then, punta po kayo dito sa part na to, rotate arbitrary. Yan. Dito po sa rotate arbitrary, dito po natin i-adjust ang ating ID para maging align siya. Yan, pwede nyo siya i-drag. Click nyo lang po itong ito po. Itong adjustment button na to. Habang nakaklik po sa inyong mouse. Pwede nyo i-click yan. O yan. O, di mali. I-drag natin siya papunta sa right kasi pag sa left, lalo siya maging pati. Okay, so ito po ay sumagot na siya doon. At hindi pa rin siya naka-align. So, click na lang yung OK. Then, try na lang natin siya ulit. Align. Ayan. So, pwede pa pala siya align. Okay, so okay na siya. Naka-straight na siya. Ayan. So, okay na siya, diba? Pero, meron pa rin siya kasing white background. So, crop ulit natin sa shape na talaga mismo ng ID. Okay. So, once na okay na po yung shape, na-achieve na natin yung shape na gusto natin at wala na masyadong white background, click na lang yung crop. If kunwari, nabibili naman kayo sa ID, pwede naman po ninyong i-adjust ang color. I-click nyo po itong bright or color. Meron tayo itong mga types. Pwede i-adjust sa color. So, sa contrast, ayan. Sabihin ko natin siyang 50. Diba, medyo lumiwanag. Tapos sa deepen, ay huwag na po halang, hindi na makita yung mga lines. Pwede nyo ito i-adjust dito, or pwede nyo rin i-type na lang dyan sa kabila. Yan, so, kung sino yung 20, yung 25, para medyo lumiwanag lang. So, okay na to. Then, save. Save na lang natin. Yan. Then, next naman yung back part. And then, so, same procedure. Crop muna natin siya. Bago natin siya ayan. Pag na-crop na natin siya sa size niya, click na lang itong crop button. Then, next home. Then, yun po ulit, rotate arbitrary. Rotate lang hanggang sa maging aligned na siya lahat. Straight na. Okay, so straight na siya. Then, next, crop ulit natin sa size mismo ng ID. Yan. So, crop. Diba, lumaki siya. Mas kitang-kita yung mga details ng ID. Kasi dun sa kanina na ang liit niya. Ito, mas maganda na ito i-send sa email or attachment kung kailangan po ng inyong company or ng government agency kung kailangan ng inyong identification. Kasi mas kitang-kita po yung mga detalye. So, sa color adjustment naman, same po. I-adjust nyo na lang po yan. Kayo na po bahala mag-filter ng kulay. Brighten. Kung masyado namang maliwanag. Kung darken naman, hindi na masyadong kita pa rin pero madilim. For exposure. Laruan nyo lang po yung mga color hanggang sa ma-achieve po yung gusto nyo itsura. Ayan. So, hindi na siya yung kulay niya. So, ayan. Kayo na lang po bahala dyan. So, ito 0. So, once ma-achieve na po yung gusto ng color, okay na lang po yan. Then, save. Ayan. So, save. So, tapos na po tayo mag-edit. Text na lang po natin. Close yung program.
And check po natin ulit sa My Pictures kung ano po itsura nung ating na-edit na ID. So, punta tayo sa My Computer. Then, ito po sa My Pictures folder. Hanapin natin yung scan ID. Yan. So, di ba? Okay na siya. Malaki na siya. Yan. So, pwede na po natin siya i-send sa email or kung saan man ang may kailangan ng ID na yan. Okay? So, madali lang po ba? If ever po na hindi nyo na-gets, pwede nyo pong balikan yung video and practice lang po ng practice. Pwede nyo po i-browse to software. Then, ano lang po kayo dito. Mag-try lang na mag-try lang po ng mga editing. Kasi marami na po yun yung object yan. No? So, discover nyo na lang po yan. So, sa ID. Meron yan. Pwede nyo gawin ganyan or ganyan. So, discover nyo na lang po. Then, paglaroan nyo na lang po yung mga effects dito. So, yun lang naman po ang pinaka-basic is cropping. And then, the rotate arbitrary, then adjustment of the color. Yun lang po yung pinaka-basic na editing. Okay, so that's it. If you learned something new today po, please give us a like and subscribe na po sa ating channel. So, no na po ito yan. So, thank you for watching this tutorial and see you on our next video. Bye!